Sa bidyong ito, makakatapak tayo sa lalawigan ng Aurora sa unang pagkakataon sapagkat sasakay tayo ng bus ng Baliwag Transit patungong Aurora. Ngunit hindi tayo tutungo ng Baler na siyang kabisera nito, kundi patungo tayo sa isang bayan sa Aurora na walang koneksyon ng kalsada patungo na lalabing bahagi ng nasabing lalawigan, ang bayan ng Dingalan. Hindi lang ito basta ordinaryong round trip dahil sasakay tayo sa parehong unit ng bus patungong Dingalan at pabalik sa Cubao. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe at ang tagal ng biyahe mula Cubao patungong Dingalan, Aurora at pabalik. Noong ika-5 ng Oktubre taong 2025, nandito ako malapit sa Nepa Q-Mart kung saan ito ang palengke ng mga Nepo Baby na laging binabaha tuwing malalakas na ulan. Bago sumapit ang alas 3 ng umaga, nandito tayo sa terminal ng bus ng Baliwag Transit sa Cubao, Lungsod, Quezon na makikita sa EDSA na malapit sa terminal ng 5-star at katapat naman nito ang terminal ng Victory Liner. Sasakay tayo sa bus ng Baliwag Transit Unit 1823 na mayroong ruta mula Cubao, Lungsod, Quezon patungong Dingalan, Aurora via Bulacan. Ang modelo ng bus na ito ay Hino Grandeza na gawa ng Hino Motors Philippines Corporation. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2-2 konfigurasyon ng puan, kapasidad ng 49 na pasahero, net, holder, armrest, at reclinable na puan. Sa ganap na alas 3:57 ng umaga, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal nito sa Cubao. Ang pamasahe nito mula Cubao patungong Dingalan, Aurora via Bulacan ay nagkakahalaga ng 416 na piso para sa regular na mga pasahero at 333 piso naman para sa nakadiskwento. Ganito rin ang pamasahe pabalik. Paglipas ng 24 na minuto pagkatapos makaalis ang bus na ito mula sa terminal sa Cubao, nakapasok na ang bus na ito sa ugong tollgate ng North Luzon Expressway. Nang nakapasok na ng NLEX ang bus na ito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin na Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa ilang mga lungsod at bayan sa lalawigan ng Bulacan, pagdaan ng kahabaan ng NLEX. At sa ganap na alas 4:42 ng umaga, nandito na tayo sa Santa Rita exit ng North Luzon Expressway. Exit ito patungong Daang Maharlika na kung sa mga bus panlalawigan, kadalasan dito dumaraan ng mga patungong Cabanatuan. Dahil madilim din ang ilang bahagi ng Daang Maharlika, gayon din sa sunod-sunod na mga inspektor ng bus, makikitang ilang minuto ang agwat ng pagkuha ko ng video.
Pagkatapos na mahigit sa isang oras, nandito na tayo sa unang stopover sa biyaheng ito na makikita sa San Miguel, Bulacan. Dito ang stopover ng mga bus ng Baliwag Transit at Gordon B na patungong Cabanatuan, General Tinio, Dingaran, San Jose at iba pa. Gayon din sa mga pabalik sa Caracal, Maynila. Kalaunan, nakaalis din ang bus na ito mula sa stopover at papalapit na tayo sa Nueva Ecija.
center, makisuyo yung ang center. Minimally pa rin yan. Konti lang. Tama na tayo makakuha dyan. Okay na gano'n. Bato pa tayo. Magbasahan tayo. Sa ganap na alas 7:01 ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa Cabanatuan Circumferential Road na siyang daan patungong Triple C Double T. Nang nakadating na sa terminal ang bus na ito, nakaidlip ako dahil kulang ako sa tulog. Kaya makikita may agwat na naman sa oras ng pagkuha ko ng video. Dahil kulang ako sa tulog, wala akong kaide-ideya kung saan na dumaan ang bus na ito na umabot sa puntong maliligaw na ako. Lumiko din ang bus na ito sa daang Nueva Ecija, Aurora na siyang daan patungong Baler o Dingalan. Ngunit mamaya-maya ay liliko sa kanan ng bus na ito pagdating ng Bangad, Cabanatuan.
Nakatungo na tayo sa Barangay Bangad kung saan babagtasin ng bus na ito ang ilang bahagi ng Cabanatuan, Santa Rosa, Parayan at Laur. Gayon din sa reserbasyong militar ng Kuta Magsaysay. Ang dahilan nito kung bakit tayo dumaan ay dahil sarado para sa ilang mga sasakyan ang tulay sa bahagi ng Cabanatuan o ng lungsod ng Parayan. Ito rin ay dahil isinasa ilalim pa yon sa rehabilitasyon noong isinulat ko itong script noong 7 ng Oktubre. Pagdating ng dulo ng daang Tanawan sa bayan ng Laur, nakareko na sa kanan ng bus na ito patungong daang Cabanatuan, Dingalan.
Ayok lang yan. Nang papalapit na tayo sa bayan ng Gabaldon, makikita ang kaaya-ayang tanawin ng isang bahagi ng Ilog Pampanga na tila malapad din ang sakop ng ilog na ito.
Nang nakarating na tayo sa hangganan ng Aurora at may Baisika, nag-stop over muna ang bus na ito sa Barangay Tanawan. Dito na rin ako kumain ng almusal na baon ng mga tinapay at ako na rin nagbayad para sa kape. Labing-anim na minutong sumunod, kakabiyahe na muli ang bus na ito at patungo na tayo sa terminal ng bus ng Dingalan. Sa ganap na alas 9:59 ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng bus sa Dingalan, Aurora. Mula Cubao, Lungsod, Quezon, patungong Dingalan, Aurora ay tumagal ng 6 na oras at 2 minuto ang biyahe. Naglibot ako sa ilang mga bahagi ng Dingalan at nakabalik ako sa terminal ng bus sa Dingalan pagdating ng alas 2 ng hapon upang makasakay sa bus pabalik naman sa Cubao. Dalawa lamang ang biyahe ng bus mula Cubao pa Dingalan at pabalik araw-araw. Mula Cubao ay mayroong schedule na alas 4 ng umaga at alas 2 ng hapon. Samantalang mula Dingalan naman ay mayroong schedule ng alas 3 ng umaga at alas 3 ng hapon. Nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal ng bus sa Dingalan sa ganap na alas 2:52 ng hapon. Hindi na ba yan? Ha?
Gusto po rin ako tumuri. Paano po siya debate na rin. Tung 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 Laur. Meron yata isang piraso yung Miguel ko eh. Ito ang sasakayan. Pagkatapos ng isang oras at 15 minuto, nandito na tayo sa Daang Tanawan at iba pang mga daan nito patungong Cabanatuan. Service.
Pagdating muli sa bangad, lumiko ang bus na ito sa kaliwa patungong daang Nueva Ecija, Aurora. Lumiko sa kaliwa ang bus na ito patungong daang Maharlika, subalit mayroong mabigat na trapiko makikita dito. Kuya, Northgate lang. Bago sumapit ang alas 6 ng gabi, nakariko na ang bus na ito sa daang Maharlika. Ngunit pasakit na naman ang mga serye ng mabibigat na trapiko sa ilang bahagi ng Nueva Ecija at Bulacan. Dili na lang ako mag-talk.
Pagkatapos ng isang oras at 49 na minuto, nakarating na tayo sa huling stopover para sa biyaheng ito na makikita sa San Miguel, Bulacan.
tara, makaupo po kayo. Upo pa kayo. Sorry ka na po. Ano?
Itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang maka-idrip muli. Dumaan ang bus na ito sa mga bayan ng Purilan, Lariter at Giginto. Pagpasok naman ng North Luzon Expressway, nakinig na ako sa mga awitin na Marshmello at Bini. Sa ganap na alas 10:30 ng gabi, nandito na tayo sa General Tiburcio de Leon intersection ng NLEX at mag-e-exit na ang bus na ito pagdating ng Ugong Tollgate sa lungsod ng Valenzuela upang makaraan ang bus na ito sa ilang bahagi ng lungsod Quezon. Tayo na po doon po. Tayo na po. Sa ganap na alas 11:11 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng Baliwag Transit sa Cubao. Mula Dingalan, Aurora patungong Cubao Lungsod, Quezon ay tumagal ng 8 oras at 19 na minuto ang biyahe dahil sa sunod-sunod na bigat na trapiko sa ilang bahagi ng Nueva Ecija at Bulacan. Kasing tagal na rin ito ng biyaheng mula Caracal, Maynila patungong Ilocos Sur o Ilocos Norte para sa kasong ito. Ang kabuuang tagal para sa ating Dingalan round trip ay umabot ng 14 na oras at 21 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Baliwag Transit Unit 1823 sa pagserbisyo sa akin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magandang araw.